Bagay ba sa akin mga ganito na lang mga kamits? Ganyan na lang. Tapos ako'y lalabas na. Okay na ba yan? Diyan mga kamits, kaway-kaway sa year 2020, ang nagbabalik Happy Life Marga. So ako'y nagbabalik muli at after ng long vacation ko. So ngayon, most requested dito ng mga friends ko at dun sa some viewers ko. Maraming salamat guys sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Diba? Tips nun kung paano ko magawa, okay? So bago yan, ipapakita ko muna yung routine. Siyempre, umpisahan ko sa first step ko, okay? Bago sa kilay. Okay, cut in the up yun So, ito isang simple kilay tutorial and daily routine. Okay? So, ito yung una, collagen. So, ganun sa umpisa yung ganyan. Okay na ba yan? Okay na ba ako dyan? Araw-araw ko itong ginagawa mga kamits. Alagaan natin ang face natin. Dahil ito isang napaka-sensitive niya. Alam nyo na. At mag-ingat tayo sa mga product din natin gagamitin kung hindi tayo hiyang. So, huwag natin ituloy. Ayan. Sikanis. Baby cream. Okay? Yan. Okay na yan. Lalabas na akong ganyan. Okay na ba yan? Yung iba, gumagamit sila ng brush. Ako no, just the finger. I use my finger. Kasi dito ko comfortable. So, bigyan natin ng massage yung mukha natin mga kamits. Pang mabanat yung mga wrinkles dyan. Okay? So, ayan. Pantay na siya. So, ganito talaga ginagawa ko sa araw-araw. Araw-araw siya kahit nagtatrabaho ko dito sa kinabos. Di ba? Okay. So, ayan na. Ganyan lang siya. Yan ang ginagawa ko sa araw-araw. So, ito, ngayon, ito yung magic cat ko. O, di ba? Si magic cat. Andito siya. So, kailangan ko ng brush ng kilay ko. No-brush ko muna siya. And then, marami rin akong types ng pang eyebrows ko. Okay.
um, ito siya, black. So, doon sa mga, kailangan ibagay natin yung kulay ng eyebrows natin sa kulay ng balat natin. Kunyari, isa kang morena, so huwag kang gumamit, never kang gagamit ng color black. Bakit? Kasi hindi siya pare, parang siyang uling. Oh, di ba? So, mag light brown kayo. Ito, may light brown ako. So, yan siya. Yan, light brown. Pero hindi yan ang gagamitin ko. So, ngayon, doon sa mga baguhan, huwag din kayo gumamit ng pointed. Yan siya. Hindi nyo maayos, hindi nyo magawa ng maayos yung kilay nyo. Kung bakit? Kasi mahirap to para sa mga baguhan. Pag pointed siya. Yan, pointed. So, ang kailangan gagamitin nyo ay, kailangan yung ganyan na. Okay? Ganyan. So, sa akin, ito na kulay sa akin. Kita ba? Yan. Okay? So, brown. Lalo pa may kulay yung buhok ko. So, ito yung gagamitin ko. So, umpisa, kailangan ganyan. Kung saan nakapoint yung pinaka-pencil niya, yun ang unahin nyo. Baba. Taas. Ganyan siya sa umpisa. Konting brush. Yan. Okay? See? Ito siya light. Ito yung normal kong kilay. At ito na ngayon. Okay? So, sa kabila naman. Ulit. Baba. Dahan-dahanin. Okay? See? Paano ko siya ginawa? Okay? So, kailangan meron kayong brush mga kamits. Kasi, siya yung magpapantay ng kulay ng kilay. Tapos, natural siya tignan. Diba? Hindi siya yung overlook. Diba? Okay? So, ngayon, ang laman ng magic miyaw ko ay isusunod ko yung corrector para magiging super normal ang kulay niya. So, ganyan niya lang. Ganyan lang siya. Taas. Okay? Tapos, ang gagamitin nyo ay ito siya. Kailangan ganyan na. Okay? Na brush. Okay. So, kaya ko siya ginawa mga kamits kasi yung mga friends ko or yung mga nakikilala ko sa pagiging YouTuber, lagi silang nagsasabi paano ko daw ginawa yung kilay ko na normal siyang tignan, na hindi siya OA ang dating, di ba? So, ganito siya. Ganyan lang kasimple. Okay? So, may improvement, di ba? Kaysa yung normal ko. Yung wala akong gamit. Ngayon naman, ito siya. Kailan ipantay nyo lang siya doon. See?
So, super normal ang dating. Hindi siya over. Yan. Ayan na siya mga kamits. Diba? Yung iba, nagsasabi sila na parang tato daw yung kilay ko. So, yun na lang ginagawa ko. Simple lang siya. Sa umpisa, parang mahirap, diba? Pero, mapag-aralan din. So, ganyan lang kasimple. Okay na yung kilay ko. So, ganyan siya kasimple. Okay na yung kilay ko. So, isunod ko ngayon ang Misha. Okay? The Magic Misha. Hindi siya mahirap i-dip kasi liquid siya. Hindi siya powder. Hindi siya mahirap din ipantay. So, okay. May nagbago. Parang wala naman. So, ayan. May nagbago ba sa kilay? So, ngayon isunod ko ang lipstick ko ay ang Maybelline New York. Okay? Ayun nga mga kamits. Ayan. Ayan yung kilay ko. Simple. Ganyan na ako. Okay? So, ako ay mag-dress up na para sa aking pupunta.